Starbucks. Bilis lang to eh. Iwan ka, nalipunta sa asset, right? Alam mo, iwan ko lang yan dito. Guys, gusto nyo? Tara guys, deliver tayo guys. Bawal dito mag-iwan eh. Kaso saglit lang naman yun. Hindi naman ikakalugi nila yun oh. Tara, deliver tayo. Mag-share. Siyempre, meron tayong ayuda. Sarado pa to eh. Sabi na eh, sarado pa eh. Siyempre, bukas na kasi tanghali. Basta. Tambay tayo doon. Hanap na. Hanap ba yan? Tapos na. Tambay na naman. Ilang oras? Wala tayo sa gate yun.